Oh. Yes, sir. Nasabi pala. Nasabi pala? Ang pala? Oh, kunin ko. Dan mo nang bawa. Serious? Sabi ko ba? Kaya mo ba na uno? Mara, kaya ka sabi mo na sa ulo. Kunin ka si Pedro mo. Kaya ka sabi mo ulo. Sumabi na sabi mo na. Kaya ka sabi mo na sabi mo. Ako mo sabi mo. Pero sabi mo. Uwan ka na mo. Uwan ka mo ba sa? Sabi mo. Uwan ka sabi ko siya. Uwan siya at mo sa. Sabi mo na. Sumabi na mo. Kaya ka. Ah.